peanut butter cookies. At magsisimula tayo sa ating brown sugar at sa ating peanut butter. Okay. So, mga 1 cup brown sugar, 1 cup peanut butter lang yung kailangan natin. So, imimix lang natin ito dito. And then, afterwards, pag nahalo na natin, ilalagay na natin yung itlog. Ilipat ko lang, ha. Tumigas na yata yung peanut butter ko. Tunay na expired na nga yata siya. Anyway, lagyan natin ng 1 teaspoon ng vanilla. Okay. And then, we'll also add the sugar. Egg. Mga 2 itlog. Okay. So, pag nahalo na natin itong itlog, ihahalo naman natin yung ating flour. Okay. 2 cups na self-rising flour dito sa loob. Okay. So, i-mix lang natin itong batter. And then, afterwards, ilalagay na natin ito sa ref for 30 minutes. And then, saka natin siya i-bake. Okay? So, likewise, i-preheat lang natin yung oven natin. Mga 320 degrees Fahrenheit yata din. So, yun lang. Balikan natin. We're back. So, after 30 minutes, ito na itsura ng ating dough. Ano, tama ba? So, ang sabi, kumuha lang daw ng ganito. Lagay natin dito sa ating lalagyan. Tapos, itong tinidor, lagyan natin ng flour para hindi ito dumikit. Tapos, gananin daw natin. Oopsie. Dumikit naman eh. Loko naman ako. Anyway. So, yan. Parang crisscross style. But anywho. So, try ko pa gawin yun para hindi siya mas dumikit. And then, gawin natin yan for the rest of the cookies. We'll make 2 to 3 batches kasi hindi na kasya dito sa tray natin. Ipibake natin ito for 15 minutes. Then, we'll let it rest for another 15 minutes. Then, bake natin yung the rest of the ingredients. Sa ating first batch ng mga cookies. So, we'll let it rest for 15 minutes and afterwards, tanggalin natin sila dito and then we'll bake the rest of our cookies. Here it is. Ready na ang ating peanut butter cookie. Sabi ni Jamueats, medyo chewy, but masarap din naman. Say lang, happy eating!